Lamtuin na, panagumatangoy. Andres, makatuyan, panagumatangoy. Hoy, Andres, bak. Tegan, sublikan. Pira. Sublin ni, panagumatangoy. Natali magkasutain. Siya lati gumatangay. Siguro mait nagsubyak dito, nalpas itong tungan yaw. Animal kayaw. Oh no! Yan. Siya tilagawi siya man pang gumatang. Playmanin sa mating bayad kanya ko. Dakkel mo dyan may isang asiro na. Ay mati. Pipaiso. Katas ng buro. Wow! Hey. Gusto mo di natin mariklik na ka. Oh no! Tuwag ko sa bahan ng alukong. Nahilig pa ilang mag-aay magbuya. Talaga nautog sa palating tao ah. Sige isagsag mo, nagkapoy ka mo tunay. Ito pala tagbuy-buya nga porado. Hugi si sa mga lalaki, nagkapoy ka mo. Bitin-bitin mo tao. Kisa ba? Oh, matilukon. Ano naman ito pagkaskas tamtan? Teka ba dita? Samsampit ko lang. Ayun gayam, naipaibos mo laji lakom nga burok. Yeah! Kuna. Buro nga ron. Alang ang mga burwaw. Boy. Kumikitang kabuhayan. 1,000. Tapi utang nyo kanya ka, 90 pa yajay. Bayadan nyo ajay. Ato na eh. Baka madin may turugan. Basta kwarta talaga, naglayang ta. Kusta bayad kayo. Mabigat tayo suklinan. Naong bariyak. Okay mo. Kapag gumatang tubay tao, libre ka. Tagsubdi mo na kanya matindi mag-asaw. Yeah, boy! Ano ti panggatang ka? Aji bayad min o aji suklek? Kung isukli ma. Alam mo aji bayad yung kanyak. Saka business is business. Apay nalakay at malugay. Yan. Ayun kayam. Apikas diti lasa na aji burom. Nagalsem. Tapos kasla nabanglis ti angot na. Madyo ka mo Pala ako dalang mo kanya ka ajay. Saka pumurusin tuwak lang. Baka yun ay kabil dangin na po yung nabanglay. So kasi angot na. Sinuorti mapan gumatang ti arak. Alang nga sakpay, kaya aji kwarta ka mulat ti may gatang. Alam nga mga siyak. Siyak lang rin nagawisin. Siyak pa iti gumatang. Hindi kayo matanakan. Siya bala pulutan na. Dami na batid siya. Yung pangaburaw. Buro Andres, pulutan. Nakakita mo takas jay. Nagbayagag ti lubo ngayon, awan pa'y tinaputan ka nagpulutan ti buraw. Tata, makaramang ka ti buro nga pulutan na. Nakachus-chusi ka. Basta da pulutan. Basta may sir di tiyan. Reklamo ka lang reklamo. Sagot ko lagaro daw. Sige man latan. Ni, at ni palanik. Oh, saktaw. Sunalay bang mga gumatangay. Nice! Nay, sakto-sakto pala, Nay. Akong kaam. Awan. Gumatang arak ni. Takam baka babawi ak. Mga lakati talo nga to ba ito, tagagay sa tayo. Tawan lugay. Pinakadumang katakang kaon. Sakto lang aja ay kinunay bustay kay Stone tayo maturugay. Hoy, tagagay sa tayo. Kanya-kanya basaw. Pulutan. Tata pulutan ni balayo, buraw. Puro. Apay, pulutan mo la ajay. Masidsitali, di ba? Napay ka sa tirupam. Buro, naimas malada eh. Kaya taki nalayang agtimpa ti pulutan nata, baka isisig na di buro ata. Apay nakas jay. Buro isisig na. Nya pitilasa na aji mo. Tilasang buro na taa pala eh. Tanakaramanak tikas dayan. Ikurug-kurug mo nga perme aji buro sa mong pitakan titlog. Oh, di sisig na buro. Kisa ba natin nga taon? Tatay, aging pipili. Amo na mga mamaming nga luto ti buro. Kirug. Kirugok tarupam lay lastog. Iti bagba lang may tajay mayat nga luto nan ata oray buro lang ti pulutan tayo. At least special. Tata, dapat pa special mo tata. Tatay, bagbagam.
Dabang lusin na po, nagalsam. Lak niya tinataon. Kit kasi may talaga tiyangot na ajay na alsem. Tsaka depende ajay glutod jayay. Lalo nagkamti sila na, nagimas. Ahum. Data di paglaingam, basta da pulutan. Artik ka talaga. Pati mo, nakupin tali magasutan, tatay na pa ituping at tupay. Doon naman, di may gatang-atan. Nagkalit sa papulutan nyo, adi pa buro. Jakit ajay. Kaula sa balain. Narte ako, nararte ka manggaya main. O sige, sa balyante lang aro din. Kaya mga arte ko, itlog nga bugok, iling tam, samo yung adobo, na mas muladay. Nakarkarang mo ng buro at pagpagamon. Bukok lagaro din. Di nakbubiyok niya angot naan. Imbaga lang aro din, depende aja luto atan. No kasano na nga diskartyan. Hanggang nga manginginom no madima mo ajay. Diyan mo manginginom. Nakasursurat lagi nyayaw. No palanita, mabalimpay. Ilaban ko, or inigupan ti mantika. Ana, puro kayo malatungtungan. Tatay pa'y gamuta kwarta, di ka pa'y gumatang. Ha? Iturog ko lang sa nagawit at balay, tagsalswita lalo, supay dakil ka. Ata ti paglaingam, buya kan tumingamin nga buya. Ay na, nagadulaki mapampansin natin nga taon. Ana, minom tayo pa na madain. Yung ka na pala, tatay na ka ba ibabaon, makainom lang unay taon. Kastiratan, idda tugaw. Ha? Makapaduko ng astaw. Sige di ka pa mapan, talaga gawit at kagsalswita. Kaya mong lulukaw. Ikaw nga minain, kiuray sa kaya makaninuma ko, kadamdam agawit na taon, tuman kaduatan. Sigaro na panakaon. Talka ado pesukli na toy. Madi aji burokin buk ngitlog. Matag ti korne ko kaya manay nga pulutan. Nemet pe ajay. Sige, sige bahala. Nice. Ay, hindi ka mapapana. Tungtong kayo latan. Animal kasi yung biyag. Ikaw nga minin ni, makaugit ata taon. Apo. Yelaw, tiyak kumatangain. Ay na, apo, wasla ka ubing amin mitin damagim gagatangin mo. Ape, tatakala uminom. Ay, ukis sa ba natin nga pala tayo. Nagadumang nga damag nan. Di na tapan gumatang. Sige, pang gumatang yelaw. Igamam, tatumangkin ka dyan. Dapat di ka makakaroon. Ay, naguyong kay magibabaunay. Ay na. Kasano, may sa im tuming amin. Anang arot kayo mo, kasla ubing nga may sa subli ka. Ito na malipata nga ay. Ay, apo. Ukis di sabanan. So, manan, di ka pa nakagatang. Sige na tao minuman. Nawana na gano'ng minuman. Tatala gawis. May babainak pa eh. Oh no! Alamat sa limagasok mo na eh. Namdaman, nalukot-lukot pa yata. Hoy Andres, paano gumatangain? Ay, hani, nalaga ta kwarta ko. Nalamog-lamogit, baka damdaman, madik pa yung may gata nga ito eh. Paano gumatang garudain? Nani, nuris ang nagbabawi ako. Tumang ka damag mo. Lamtuin paano gumatangain? Andres, makatuyan, paano gumatangain? Hoy Andres, bak? Pira, sublin ni, paano gumatangain? Natali magkasutain. Siya lati gumatang siguro mo, nagsubyag dito, nalpas si tungtungan niya. Animal kayaw. Oh no! Yan. Siya tilagawi, siya manapang gumatang. Yung sika, ano pala kakuha mo tao eh. King kamay mga latipit chilin akin pagtagayan. Pangala garaw. Ay, apo. Try mo dyan paling kay. Yan. Pag inaman to yung garaw. Ay, apo, Diyos ko pala na. Nagrigat ka nga katungtungin aya. Ijay, saan ko ti presento, tamay kulong tayon. Ay, maday. Pagpakit may kulong. Itiratan lang pag inaman to yun. Kaya na pang ka ay, king kamangalan ah. Siguro, 30 ka. Ay, madi ka orahin umalisak. Ewan kayong baak. Malukaw, king kutsara. Paikan na buraw, diyan mangalan. Ay, mukis ti sabam. Arinola lata alay mo, tapag may sahin tayo mami na yun. Nagkado nga damag mo na ya, apo. Nyama nga tao, nagdamdamag lang di tao ko. Pag siya ata mo taji ko. Akalain mo yun, kapag bumili ka ng 1 liter car shampoo,
meron ng kasamang ceramic wax spray. At hindi lang yan, sinamahan pa nila ng degreaser. Saan ka pa, di ba? Sa car shampoo pa lang, napakasulit na kasi napakabula at talagang malilinisan yung motor mo. Tapos dinagdagan pa ng ceramic wax spray na magbibigay ng instant shine at protection para sa paint ng motor. At ito pa ang malupit, meron pang kasamang degreaser para sa mga namuulangis sa makina ng motor. Sino ba namang hindi mapapabili, di ba? Bibili ka lang ng car shampoo, meron pang kasamang pampakintab at panglinis ng makina. Napakasulit talaga. Kaya kung ako sa'yo, i-check out mo na habang available pa.